Vince, mag-swimming ka naman, Vince. Opo. Saan? Hot spring. Spring? Bulos to, bulos. Carigos. Alis mo ng chiles mo. Yun yung chiles ko. Ito na. Hello, Tantan. Hello. Vince, Vince.
Ano, Vince? Malamig ba ang bulos? Malamig ba? Okay lang. Ah, good. Saan tayo? Hiroshima. Salamat, Abi! Thank you, Ma. Thank you.